Have a nice day! Let's go! Woo! Nangyari na ba sa inyo na tumagas o kaya mag-oil leak? MotoVlog. Let's ride. Let's go. Alright. What's up sa inyo mga ka-Gray Ride? Welcome to my channel again. Again and again. So meron akong gustong i-open up sa inyo habang nagbabiyay tayo. Nangyari na ba sa inyo na tumagas o kaya mag-oil leak doon sa airbox, sa may air filter na may tumutulong langis katulad nung nasa picture? Ayan, papakita ko yung picture. Ayan, tumagas din yung langis, kaya makikita nyo paano kaya pumunta dyan yung oil, ating engine oil yan engine oil. Kaya kung nangyari na yan sa inyo, kung naganyan din yung inyong M3, yung Yamaha Mio 125 or S version man yan, comment below kung ganyan ang nangyari. Ngayon, this time nga, paano nga ba nasolusyonan yung ito yung M3 natin na si Gray? Paano na solusyonan yung ganyang problema, yung ganyang issue na yun, nagkaroon ng oil leak? So ito na nga, papanood ko sa inyo yung video. Ito yung video. Pasok! Nakapasa. Ayun, ano. Sabihin, kaya nag-overflow. Dito dapat kasi ang daloy ng oil. Ngayon, Oo. hindi siya pumapasok yan. Dito pumapasok. Ah, okay. Dito sa mga ito. Ayan, dito sa hose na yan. Kaya pag lalo kapag ang nakasagad ka ng biret, Oo nga yung eh. oil, yung hose na ito papunta sa air filter. Kaya yun talaga ang dahilan niya. Parado lang. Ayan, may bara na ano. Kaya pala pag nasa 90 na ako, doon na lumalabas sa ano, sa hose niya. Oo. So lilinisin lang yan ako ya. Ah, sige. Kanina dito, ang dami dito lumabas ah. May tukot na ba? Gula. Palitin na. Talaga ba may hangin dito kuya? Banda dun? May napansin lang ako dun sa pinakadulo dun eh. Yun yung ano, nasa cylinder head. Ah, okay. Talaga may Dun hangin sa, dun? Oo, dun dumaan yung oil. Ito yung ano yun. Ah, okay. Kaya Dito dumaan yung oil, kaya nagkamot siya.
Kaya nagkakaroon ng hangin doon. May hangin doon sa breather yan. Pero ito, ano siya, papasok na. Yung bagong labas, ganda ng kulay. Green na. May ganito rin kulay sa MSI. Sorry. Ayun, di ba? Napansin nyo doon sa video na panood nyo na pinayos ko siya sa kasa kasi hindi ko na kasi alam yung gagawin ko eh. So, ayun, ano siya, meron dahil daw sa oil na marumi, meron daw na parang dumi na pumasok doon sa may butas kung saan dapat doon dumadalo yung oil. So dahil sa hindi maganda yung daloy kasi nga may bara, doon siya pupunta sa may hose kung saan dinadaluyan ng air doon sa may box. Doon lumalabas yung oil leak na yon. Lumalabas yung oil leak na yon nung kapag tumatakbo ko ng 80 to 90 pataas. Yan. Pataas, pero yung 90 ang takbo natin. Ayun nga, hanggang doon na, nag-oil leak na siya. Kaya kung ganun ang naging issue sa MC nyo, inyong M3, inyong Yamaha Mio 125, sana makatulong itong video na to na nalaman nyo kung ano ang posible na solusyon doon sa inyong motor kung ganyan nangyayari, no? I-try nyo, check nyo, o kaya dalhin nyo na sa kasa. Ang nasingin sa akin dyan ay 150, pero ngayon alam ko na kung ano yung posibleng mangyayari sa MC natin kapag nagaling ulit. Ako na lang susunod mag-check. Madali naman pala ngayon. So, yun lang naman. So, maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong pag-share, pag-like, pag-comment. Thank you. Road to 2K na tayo mga ka-join ride. Samahan nyo ko. Kaya kung bago ka lamang dito sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share. And don't forget to click the bell. Modify kayo sa bago kong mga videos. Alright, what's up? Woo! Have a nice day. Let's go! Woo! Kaya. Ito na hatak. Ano, ka-M3 dahil sa maulan walang linis na sayang ang pira.